Matumal na bentahan iniinda ng mga negosyante sa pagbubukas ng night market sa Baguio City. Narito ang report. May mga pulis sa bawat dulo ng Harrison Road kung saan nakapwesto ang mga stall ng night market. Nagtalaga rin ng entry at exit points para may screen ang mga papasok. Hindi gaya noong Miyerkules na pagbabalik operasyon ng night market, walang ulan kagabi, pero kapansin-pansin nakakaunti ang stalls. Dati-rati punuan itong Harrison Road tuwing night market dito sa lungsod ng Baguio. Ngayon, 30% na lamang daw umano ng mga stalls ang pinayagan dito sa lugar at mapapansin natin na halos wala ngang pumupunta rito sa lugar para mamili ng mga produkto. Matumal daw ang kalakalan sa night market. Konti lang po yung tao na pumupunta. Tapos onti lang din po yung namimili. Hanggang tingin lang yung mga tao, baka wala nga silang pangbili. Iba ang itinalagang lugar para sa dry goods, iba naman ang food stalls. Na-miss po namin. Na Kumain po. Nakasanayan na po namin. Operational ang night market tuwing alas 8 hanggang alas 11 ng gabi. Napakaluwag kagabi. Siyempre, ganun naman pagka, lalo na mayroon pa rin tayong pandemya. Yung iba, hindi pa prepared, wala pang paninda. Mula sa Baguio City, kasama si Wilson C., Joan Punsoy, Balita Amyanan.